Okay mga Kauragon, kumusta? Panibagong vlog na naman natin. So, samahan niyo po ako sa panibagong adventure natin ngayong umaga. So, dahil po ngayon po ay Ninoy Aquino Day. So, dito po sa aming lugar ay merong motorcade. So, lilibutin po natin ang buong Pasakaw. So, magsisimula po tayo kanina doon sa Balalugo Junction. Then, iikot po tayo sa barangay ng Kitang at pupunta tayo papunta ng Karanan. So medyo malayo-layo yung ating lalakbayin ano. So mamaya po meron tayong mga activity na prepare yung Municipality of Pasakaw. So headed by Mayor Nino A. Tayco. So ito po yung meron po tayong job fair sa munisipyo sa cover court at saka meron din po tayong seminar on coconut farming. So sana po ay samahan niyo po kami ngayon sa aming adventure dito sa Pasakaw Motorcade. Okay mga Kauragon, so nandito tayo sa Pasakaw. So dahil po sa nalalapit na kapistahan, so meron po tayong mga activity na ginagawa dito. So yan, so meron po tayong job fair ngayon dito sa Pasakaw. Yan, so yan. See you. Balik-balik na naman yan. Guys, so dito na tayo sa Pasakaw. So ngayon po dahil sa mayroon tayong activity, so nandito po tayo sa cover court. Yan. So meron po tayong trabaho, negosyo, kabuhayan, job and business fair. So pwede po tayo mag-apply at marami tayong mga mag-a-applyan. So punta lang po tayo dito sa Pasakaw. So
hanggang alas 4 ng hapon po ito. So mga Kauragon, so iniimbitahan po namin kayo na pumunta dito sa Pasakaw Cover Court ngayong araw. Maraming salamat. So yan mga Kauragon, so makikita po natin na maraming mga employer na naka-deploy dito sa Pasakaw Municipal Court. So para po sa ating job fair na pwede nating salihan ngayong araw na ito. So guys, so tapos na po tayo sa motorcade. So nandito po tayo sa cover court ng Pasakaw. So meron tayong mga aplikante dito kasi meron po tayong job fair. So sana po mga dati namin itong mga estudyante, yung mga magandang ito. Yan. So nag-a-apply sila ng trabaho dahil nga meron tayo job fair. Parang bata lang. Isa pa. Job fair. Okay, so maraming salamat po. Ayan. Don't forget to share, like, and subscribe mga Kauragon. Ayan, okay. Yeah, Kauragon na. Opa, Kauragon.